makikita itong panahon yan alas 6:30 na. Pero lamrag lagi hapon nga di. Kung saan man tayo papupunta, pupunta po tayo ng plaza ng San Carlos. Kita naging-sugo kita. Kaya pinapakaon kitang balot kay baga. Ilang days na daw, te? Ilang days na yan? Ano po, balot sa puti na, sir. Ay, balot sa puti lang. Hindi yung may may Yung may sisiw po may yan, sisiw sir. na yan. Opo. Mga ilang yung nakalipad na, hindi pa. Hindi pa naman po, sir. Makapagsalita. Hindi pa naman po, sir. Man. Asya na. Kung itong balot kay baga nakuan naman na lainin. Baga naman na lagi tahinin na. Kinigid ka na. Dito niyo maluyod. Kipinan guro. Man. Oh, oy ay. Uy, ay. Oo. Amo nga yung tinitira. Class A, slaughterhouse. Double class A, slaughterhouse. Kung niyo makikita itong panahon yan, alas 6:30 na. Pero lamrag lagi hapon nga di. May Pangasinan. Oo, naglilibot-libot kita. Pero oo, mapayan ang panahon. Kung tingnan kita yan ang mga kasangkayan, kung saan man tayo papupunta, pupunta po tayo ng plaza ng San Carlos. Ang rason po ay parang gusto natin kunan ang gabi. Man may dahaton sugo, dito kita masasayo din sa panahon, So hari kita nakahawas na kay pinalit kitahin kuan pinalit kitahin man pillow mga panloaded ba amo to tayo ni kusya yang tulaman na siya dito nakikinurog tulon ang kung kaya adi kita naging-sugo kita kaya pinapakaon kitang balot kay baga nangunguro. Ito po sa inyo, Ilang days na? ano po? Ano po, 7 days? Ito? 7 days 25 pesos po. Nagsasalita na yan? Kasi nagsasalita. Magbabalik Ilang sa days buti na na yan? po yan. Magbabalik sa buti. Ha? Puti lang po. 7 Ay. days. 17 days. Kailangan ng yung medyo sana buo. Ha? Ate, ilang days na? Gusto mo atang mawanap yung simple. Ilang days na daw, te? Ilang days na yan? Ano po, balot sa puti na, sir. Ay, balot sa puti lang. Hindi yung may Yung may sisiw po may yan, sisiw sir. na yan. Opo. Mga ilang yung nakalipad na, hindi pa. Hindi pa naman po, sir. Makapagsalita. Hindi pa naman po, sir. Magkano? 25? Apo. Sige, 4. Apo. Yung panasuka, sir? Oo, balot sa puti. Hindi lang, okay na yan, te. Balot. Thank you. Po kayo, Thank you Oo. po. Oo. Tapos mga pantat. Oh. Guyo. Tilapia. Bangus. Pantat. Oh. Thank you. Oh, ito pa Thank you. Ay, sorry. So, amo taton din yan, makikita niyo mga risaw.
Di ba nagsasara na? Amo lang natin tuyot, sorry. Mapalit lahin. Mapalit lang kitahan balot kuno balot. Baga naluluya. Naluluya ito na. Dinasmagay. Away San Carlos, St. Dominic, simbahan. Oo. Ay daw, pag okay daw ani kita. Pag-injilo sa ani kita. Ani hadil maya. Aparong kita. Dito may music. Pwede na makikita din. Sa tira din simbahan. Tira Plaza. Speaker Memorial. Eugenio Perez Senior. Tira din ni Plaza. Baga mo pa yan, okay? Baga nakakakuro kalagyo kita. Baga di sila baga talagod yan, oh. Pero ba, hindi kita huring ang mga adlaw, mawarayan natin, makakuan. Pero kaya mo mula ito baga pwede mahimo. Sugad hindi nga pamaagi, no? CSI. CSI. Pero din yung Plaza. Man? At least baga nakakaglibot-libot kita at gabi at baga sugad hindi nga oras. Di tanawa, kumusta man? Kumusta man ka mga da? Logod yun. So mo lang na anit at magakuhan, ha? San Carlos. San Carlos at gabi. Say. Di sugaron ta para magapankuan. Panpulads, lahat panpulads. Man. Asya na. Ano? Manuan. Ang ulilot kita. Walang tugo raton. Walang sugo. Sabi kita. Ha? Opa. Ganado tiya din sarakyan ng damot Christmas tree.
Ha? Tala, siguro taranay. Boss, itaon ta ko na ito itong pwede mahimong storyahon ng raon. Makaon kitang balot. Makaon kitang balot kay. Baga, nakuan naman na lainin. Baga naman na lagi tahinin na. Kinikit kan. So, makayaw naman itilin yung mga sangkay natin. Para ubod yun. Para kita makabiling tuba. Ay, shoutout tayo mga taga Galaxy. Dito nyo, maluyot tod. Pipinan guro. Okay. Actually,